Hi Budgetarians! Welcome to our vlog. Please subscribe and ring the bell for more videos. Hi Budgetarians! Flex lang namin itong super duper tagal na naming nabiling ceiling fan with lights sa Shopee. Nabili namin to sa mismong American Heritage official store. And as you can see, sobrang dumi na nung karton niya, ang alikabok na guys. Kasi nabili namin ito noong November 2019 pa. And that time, 1,700 lang siya. So, 2021 na ngayon, almost 2 years bago namin na ipakabit itong ceiling fan. Eto guys, yung blades. And then, ayan, naka-plastic pa naman. Hindi namin tinanggal sa plastic. Ito yung lagayan ng mga bumbilya. So, bali 5 siya. Isang, sa gitna, ang lalagay namin dito is medyo malaki kasi. Tapos, 4 na medyo maliliit. Ito yung ilaw na gagamitin namin. Yan. Tricolor to. Meron siyang cool, warm, tsaka day. Ayan siya. 101 pesos. 7 watts siya. Ayan siya. So, 4 na ganito ang binili ko para sa 4 na maliliit na ilaw na to. Tapos dito sa gitna, ito yung ilalagay namin, yung medyo malaki. 9 watts naman ito. Pareho din, tricolor. Day, warm, at saka cool yung ilaw niya, yung kulay ng ilaw kumbaga. So, depende sa mood, papalitan na lang namin kung ano yung gusto namin. Yan. 135 pesos to. So, dito siya sa gitna. Baliktad. Yan. Ganyan siya. So, dyan namin ilalagay. Ito naman, ito yung holder ng blade. Ikakabit yan dun sa blade. Yan, 4. Tapos, eto, sa ilalim, charan, ayan, eto yung pinaka-motor ng ceiling fan natin. Ayan, ang bigat niya. Hindi carry. Tapos, eto yung, yan, kumbaga yung ididikit yan dun sa sa pinakataas. Ito yung maghahawak dun sa motor. Ayan siya. Para siyang ano bang tawag doon? Kleng-kleng. Charot, hindi ko alam tawag doon. Basta yun na yun. Tapos, ito yung ito yung cover ng ilaw doon sa gitna. Para siyang ginagamit ng mga manghuhula. Charot. Ayan siya. Tapos, eto naman, yung doon sa mga maliliit na ilaw. Dito, itatry niya ng i-assemble itong ceiling fan para pagdating ng electrician ay ikakabit na lang.
lipad. Yan pang lipad pa. Doon yan. Lilipad na, oh. Shush, shush, shush. Hindi yan lilipad, no? Iikot pa nga yun doon eh, pati sa taas. Pati may ilaw pa. Gawin nyo nga. Diba? Ililigay doon, ha? Lilinisin mo na. Hindi lang pista. Hindi. Ay, ilalagay mo muna ba yan? Pwede mo naman ikabit na muna tayo tapos sakay. Mahirap. So, ayun, Budgetarians, nakabit na namin ang aming ceiling fan with lights. Nandito ako sa taas. Ito yung bubong, yung ceiling ng loft room namin. So, eto siya, sa gitna siya ng sala namin sa baba. So, makikita nyo, nakaslant nga siya. Ito yung kagandahan sa ceiling fan na to. Pwede siya sa, anong tawag dito? Sa kisame na hindi pantay. Ito kasi nakaslant yung kisame namin. So, ayan, nakaslant din siya. So, yun, ipapakita ko sa inyo yung lights niya. Hinabaan nga namin yung neto, tali, para namamanage namin. So far, so good naman. Kahit, halos 2 years na bago namin siya naikabit. Pakita ko sa inyo. So, ngayon, ipapaswitch ko na kay hubby. Yung ilaw. Switch muna natin. Ayan. So, ayan, pag switch doon, dinefault namin siya ng ganyan. Lahat ng lights naka-turn on. Ngayon, since tricolor nga to, kapag in-off yun doon ng sunod-sunod, kasi mag-iiba yung kulay niyan, pakitry. Sige. Ayan. So, yung color na yan is warm. Yellow siya. Warm lights yung color niyan. Pero hindi nakikita sa video. Sige, patry ulit. Turn off. Tapos, yan yung dim light. Then, isa pa nga. Yan yung cool na lights. Tapos, kaya hinabaan namin yan. Pwede mo kasing piliin. So, ito pa natin. Pahila ko. Saglit lang. Yan. Pwede tayong mamili. So, yan. Pwede natin. Nakabukas siya sa switch. Tapos, yan. Naka-turn off dito. Gamit yung, yung tali. So, yan. Sige nga, try. So, yan. Sa gitna lang yung may ilaw. And then, patry ulit. Ayun, yung 4 na maliliit na ilaw lang yung meron. And then, ayan yung lahat naman nakailaw. Sige nga pa, isa pa. Ayan, nakapatay na siya. And then, pakibukas uli. So, yan, yung gitna lang nakailaw, 'di ba? Tapos, ngayon, kung yan kasi naka-dim light yan. Hindi lang kita, pero naka-dim light yan. Tapos, pag sinwitch mo doon sa may, doon sa mismong switch, magpapalit yung color niyan. So, yan yung cool. And then, yan yung, isa pa nga. So, yan. Nagpapalit-palit siya ng kulay. Ngayon, kung gusto mo naman yung 4 lang na lights, hilahin uli natin yung tali. Yan. Yan. Tapos, kung gustong palitan ng kulay, gusto namin gawing warm, o kaya dim light, doon uli siya sa switch. Try natin. Ayan. So, yan. Yellow yan. Hindi lang pansin sa video. And then, pa-dim light. Ayan, dim naman yan. So, ayun. Ngayon, try natin yung LC. Sa LC, dito lang siya sa tali. Sa tali lang siya, Ayan. Ito. Number 3 yan. Sa unang hila, number 3 na yun agad. Ganyan siya. So, tamang may hangin lang din. Hindi naman siya itulad ng electric fan na sobrang bilis, tapos sobrang lakas ng hangin. Tama lang na yung nagro-rotate yung hangin sa loob ng bahay. So, ayan na siya. Kapag hinila mo uli, number 2 naman yon. Number 2. Number 2, and then isa pang hila,
number 1, diba? Okay. Yung pang-apat na hila, yun na yung off na natin yung fan. Ayan. Okay. Satisfied naman kami sa nagkabit ng aming ceiling fan. Sobrang nahirapan siya dito. Ang tagal niyang ikinabit. Kasi nga, paslan tong namin, tong kisame namin. Pero so far, okay. Tsaka, oo nga, walang mag-aalalay. Siya lang mag-isa. Siya lang mag-isa nagkabit. Tapos, taga-abot lang yung si Happy Dude ng mga kailangan niya. And, yun nga, nabili namin to noong 2019 ng nasa 1.7 lang. Pag-check ko ngayon sa Shopee, same seller, yung American Heritage na, nasa 3.7 na siya. So, for 2 years, umangat yung presyo niya ng 3.7. Grabe. 'di ba? So, kung iisipin, napakasulit na talaga nung nabili namin to. Hindi na kami makakabili ng 1.7 na ganito. Thank you so much for watching. Bye!